Good day everyone, I'm Taopo from SBIT2I, discussing and commenting about the speech of every Filipino president in the Philippines. So first is Emilio Aguinaldo. Emilio Aguinaldo is a Filipino revolutionary, politician, military leader, at ang kauna-unahang presidente ng Pilipinas. He served the Philippine country from January 23, 1899 to March 23, 1901. Now, in this video, si President Emilio Aguinaldo, dinidiscuss niya dito ang mga new technologies na nagagamit nila sa panahon na to. May contradiction yung nabanggit niyang speech sa statement niya na to, which is the good scenario and the worst scenario. And I think that he noticed the importance of new technologies. Kasi sa panahon nila, bago lang sa kanila yung mga bagay na to eh. Samantalang compared sa atin ngayon na sanay na sa mga bagong technology. Trivia, si Emilio Aguinaldo ay makikita sa lumang barya na 5 piso ng Pilipinas na issued ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The second president of the Philippines ay si Manuel L. Quezon. He served the Philippine country from November 15, 1935 until August 1, 1944. His speech is about the message to his Filipino people na gusto niyang mamulat ang kanyang kapwa Pilipino na huwag talikuran ang ating sariling kultura at tanggapin ang sariling atin. At ipaalala rin sa speech na to na alalahanin ang mga taong nagtanggol at lumaban para sa bansa, na tayo'y magkaisa at higit sa lahat, alalahanin din natin ang Diyos. Isang magandang halimbawa sa mga speech na to ay hindi makakalimutan ng ating Panginoon dahil isa yun sa may magandang katangian ng magiging presidente. Trivia, si Manuel Quezon ay makikita sa 20 pisong papel na issue ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ang nagproklama sa Tagalog bilang ating pambansang wika. Next, the third president of the Philippines is Jose P. Laurel. He served the Philippine country from October 14, 1943 until August 17, 1945. Isa sa kanyang speech ang dinocument ng Malacanang Palace, Presidential Museum, and Library entitled Youth of My Beloved Land. Sa speech na to, gusto niyang iparating or i-reflect yung mga salitang binitawan ng ating national hero na si Jose P. Rizal. Sa last part, isang panghihikayat ang gusto niyang sabihin sa mga kabataan na gawin ang ating task or duty na maglingkod at tumulong sa ating bansa na dapat tularan ng mga kabataan. Next, the fourth president of the Philippines is Sergio Osmeña. He served the Philippine country from August 1, 1944 until May 28, 1946. Isa sa inauguration speech ni Osmeña noong 1944, nabanggit niya na we shall as a respecting nation fulfill all duties not only to ourselves but also to the entire world by participating in the establishment and preservation of a just place for the benefit of mankind. Sabi niya dito na dapat mapangalagaan at magkaroon ng magandang epekto, hindi lang para sa isang bansa, kundi sa buong mundo. Parang gusto niyang sabihin dito na mapangalagaan ang kapayapaan para sa susunod pa na henerasyon. Trivia, si Sergio Osmeña ang may shortest serving president ng Pilipinas. He served the Philippine country for 1 year and 300 days. At makikita natin siya sa Philippine 50 peso note bill ng Philippines issued by Bangko Sentral ng Pilipinas. Next, the fifth president of the Philippines is Manuel Rojas. He served the Philippine country from May 28, 1946 until April 15, 1948. Nasabi niya sa kanyang speech na gagawin niyang mapaglingkuran ang mga Pilipino at magbigay ng suporta katulong ng ibang branch ng government. At ang isa sa kanyang mga nagawa ay maiayos ang mga nasira na mga establishmento dahil sa giyera. He served the Philippine country for 1 year, 10 months, and 18 days. Trivia, si Rojas ang makikita natin sa 100 papel na issued ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Next, ang ika-6 na Pangulo ng Pilipinas ay si LP Joaquino. He served the Philippine country from April 17, 1948 until December 30, 1953. Sa last part na speech ni Quirino, nabanggit niya na dahil sa patuloy na pagbibigay ng suporta para sa tagumpay na matamo ng Pilipinas,
At dahil doon, nagkaroon ng maraming mga factories o mga pabrika ang Pilipinas para magkaroon ang mga kapwa natin Pilipino na magkaroon ng trabaho. Trivia, ang kanyang sona ay isang makasaysayan sa Pilipinas dahil siya ay nagtalumpati gamit ang himpilan ng radyo noong siya ay nasa ospital. May heart attack kasi siya that time pero pinagpatuloy pa rin niya na ituloy ang kanyang sona at ang mga nasa Pilipinas ay nakikinig sa radyo. Next, ang ikapitong presidente ng Pilipinas ay si Ramon Magsaysay. He served the Philippine country from December 13, 1953 until March 17, 1957. In his speech, hindi lang presidente ang tingin niya sa sarili niya, but he think that he is a servant or isang tagapaglingkod, hindi dahil isa siyang presidente, dahil siya ay nagtatrabaho or naglilingkod sa ating bayan. And I think na isa to sa magandang katangian na magkaroon ng isang bansa na magaling na leader. Trivia, isang insidente sa ating kasaysayan ang tumatak pagdating sa pagpapalipad ng eroplano. Yan ang pagbagsak ng sinasakyang eroplano ni President Ramon Magsaysay dahilan sa kanyang pagkamatay. Next, the 8th President of the Philippines. Si Vice President Carlos P. Garcia ang pumalit sa pwesto ni Ramon Magsaysay. He served the Philippine country from March 18, 1957 to December 30, 1961. Isa sa economic problem ang nabanggit niya sa kanyang speech ang tungkol sa self-sufficiency in food. Mas pinaboran niya ang mga negosyong Pilipino kaysa sa mga negosyong dayuhan na namumuhunan sa bansa. At sa tingin ko, magandang desisyon ang ginawa ni Carlos Garcia na yon kasi kung mag-umpisa tayo sa bansa natin, mas mapapauna nating mapaunlad ang ating bansa. Trivia, si Carlos P. Garcia ang kauna-unahang pangulo na inilibing ang labi sa libingan ng mga bayani. Lumaban pa rin siya para sa pangalawang termino ng pagka-presidente, ngunit hindi siya pinalad na manalo dito dahil ang napunta ang panalo kay Diosdado Macapagal, which is the 9th President of the Philippines. He served the Philippine country from December 30, 1961 to December 30, 1965. Isa sa kanyang speech noong June 12, 1964, dineklara niya rin ng araw na yon, ang June 12, ay ang araw ng Independence Day. Take note, si Diosdado Macapagal po ang nag-declare na June 12 ang Independence Day, while Emilio Aguinaldo proclaimed the Philippine independence from Spanish on June 12. Trivia, si Diosdado Macapagal ang makikita sa bagong 200 peso banknote ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Next, the 10th President of the Philippines is President Ferdinand Marcos. He served the country from December 13, 1965 to February 25, 1986. Siya ang pinakamatagal na nag-serve as a president sa Pilipinas for almost 20 years. Sa lahat ng pangulo na napanood ko, na mga speech ng mga pangulo dito sa Pilipinas, si Ferdinand Marcos ang isa sa kinahangaan ko. Every time na magsasalita siya sa harap ng mga tao, hindi siya tumitingin sa kanyang papel. At sobrang dami niya rin mga nabanggit sa kanyang speech na ang gaganda ng ibig sabihin. Next is the 11th President of the Philippines is Maria Corazon Sumulong Cojuangco Aquino. Siya ang unang presidente na babae hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong Asia. She served as president from February 25, 1986 to June 30, 1992. Sa kanyang speech, inumpisahan niya na banggitin ang kanyang asawa na si Benigno Aquino na namatay at gustong banggitin ni Corazon na ipagpatuloy kung ano ang gusto ng kanyang asawa. Yun ay ang demokrasya ng Pilipinas. At mapabalik ang tapang at sigla nito. At katulad rin ng mga ibang speech ng presidente, gusto niya rin ng kapayapaan at magandang kinabukasan para sa lahat. Trivia, si Cory Aquino ay makikita sa 500 peso bill kasama ang kanyang asawa na si Benigno Aquino. Next, the 12th President of the Philippines is Fidel V. Ramos. From June 30, 1992 to June 30, 1998. He mentioned on his speech the word, hence, we should continue to draw on the spirits of unity, solidarity, and teamwork that has energized our efforts
Sa kanyang pagka-presidente, nagawa naman niya na maisulong at mapangasiwaan ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas. He also established the program that's significant to the field of science and technology. Next, the 13th President of the Philippines is Joseph Estrada. He served the Philippine country from June 30, 1998 to January 20, 2001. Isa sa kanyang speech na sabi niya sa World Economic Forum's East Asia Economic Summit na gusto niyang ipaalala na hindi natatapos ang challenges ng bawat isa, higit na sa mga kabataan. Next, the 14th President of the Philippines is Gloria Macapagal Arroyo. Siya ang ikalawang babae na Pangulo ng Pilipinas at ang anak ng dating presidente na si President Gustavo Macapagal. She served the Philippine country from January 20, 2001 to June 30, 2010. Isa sa nag-highlight sa speech ni Gloria Macapagal Arroyo ang salitang interfaith dahil isang kooperasyon ng bawat isa, unity para sa lahat. Magkakaiba man tayo ng mga relihiyon. Trivia, si Macapagal Arroyo ang may pinakamaraming alam na lengguwahe sa listahan ng mga presidente. Next, the 15th President of the Philippines is Benigno Aquino III. He served the Philippine country from June 30, 2010 until June 30, 2016. Napansin ko mostly sa kanyang mga speech is about sa awardees. So, binibigyan niya ng karangalan or magandang pagkilala sa mga taong nagbigay ng suporta sa ating bansa. Naumpisahan niya sa kanyang speech na hindi niya inaasahan na siya ay maglilingkod sa bayan, na kung ano ang pinagpatuloy niya kanyang magulang ay kanya ring sisimulan. Pinakita na rin sa kanyang speech na isa siyang Pilipino na naninirahan sa ating bansa, isang normal na tao na nakatira sa Pilipinas, at sa di naasahan, siya ay nagkaroon ng pwesto bilang maging presidente ng Pilipinas. Trivia, Aquino III signed the Enhanced Basic Education Act of 2013, institutionalizing the K-12 Basic Education Program. Next, the 16th President of the Philippines is President Rodrigo Duterte. He became President of the Philippines from June 30, 2016 until now. Mostly sa mga speech ni Rodrigo Duterte, mas hina-highlight niya yung salitang drugs dahil gusto niya na mawala ang mga gumagamit ng drugs dito sa Pilipinas. Si Pangulong Rodrigo Duterte ang kauna-unahang naging Pangulo na nagmula sa Mindanao. Trivia, at the age of 71, Duterte became the oldest person who ever elected as the President of the Philippines. And that was all for this video. Thank you for listening and watching.